Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po is very special dahil may nag-sponsor sa atin ng mga pagkain po. So nag-sponsor sa atin ng mga pagkain ito mga ka-studio ay ang Auntie Sam's po. Sila po ay nagbibenta ng mga food online po dito sa Cebu. Tsaka nagde-deliver rin po sila. Napakalayo po ng location na po dito sa amin po, Talamban po sila. Pero talagang si ma'am po mismo ay nag-deliver ng mga pagkain dito sa amin. Yes po. So maraming salamat po talaga Auntie Sam's sa mga pagkain na ito po. Maraming salamat po. Tsaka ito po first time namin to natikman mga pagkain nila po. Kasi nakita lang namin online yung kuhan nila ba Page. ads o yung page nila. Tsaka maglalagay po kami dito ng link po sa Facebook page po nila po para maka-order din po kayo. Especially po sa mga viewers po natin po na taga dito sa amin po Cebu City po. Yes po. Yan. So ito pala, mayroon kami ditong ano to siya mo? Baked seafood fried rice. Opo. Baked seafood fried rice. Tsaka barbecue ribs. Mayroon ding bone marrow, Wow. tas fried rice. At saka beef pares. Yan, ito po yung kapares niya, yung bone marrow. Oo. Po, napaka-excited na namin kainin to mga studio. Mm-mm. So ayan, before tayo mag-start, special shout out muna natin yung mga nag-super chat sa atin po. Shout out po, Eat with Team. Ito po isang mukbanger din po. Napakakwela po ni Team. Yes po. Talagang Mighty. ang grupo namin sa mga mukbanger po, naging bibo po dahil sa kanya. maraming salamat Eat with Team, idol. Shout out din sa Rio, Japan. Ito din po, mayroon siyang channel po. Napakabait po nito. Thank Maraming salamat po. Shout out din kay Ryan Christopher Nolel. Ito, maraming salamat, busing. Maraming salamat. Tsaka kay Ma'am Juzon. Mm. Ito din po, nasa ibang bansa siya ngayon. Tsaka mayroon siyang channel. Maraming Ma'am. salamat po, Ma'am Juzon. Tsaka shout out din natin po mga bagong member po ng VIP. So unang-una po si Tudon Bian. Ito, mayroon po siyang channel. Maraming salamat po. Thank you. Mami Lizelle Vlogs. Tsaka ito din po si Ma'am po. Nag-join din po silang dalawa ng Silver VIP po. Maraming salamat po Thank you sa so inyong much. dalawa po sa pag-join sa ating VIP po. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Excited na ako. Ay, mayroon pang lambay. Sa iyo to, isang. Thank you pa. May limon pala. Wow. Sarap nito. Nagtubod na ako laway pang. Grabe. Ang sarap na kumain. Wow. Ayan mang, meron ding mga ano to, scallops. Yan, okay na yan? Tsaka shrimp. Yan, magkakamay na po kami. Wow. Wala na natin to. Maraming salamat talaga, Auntie Subs. Thank you so much, ma'am. Tara, kainan na po. Kain na. Tayo sa scallops. Mayroong iba ditong suka na pinakura to. Opo. Sarap, ma'am. Shrimp. Sa tingin mo mang kaya ba natin ubusin to sa dami? Mukhang hindi, no? Tingnan natin. Sige, gutom din ako ngayon ba? Yan. Try ko to pang.
Lambay. Lambay pa? Mm. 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 Saan ko ilagay ito, ma'am? Dito lang, anak. Mm-mm. Sarihin po. Mm. Sarap po, kain po tayo. Mm-mm. Masarap yung mga pagkain nila pa, no? Mm. Ito pa. Ito pa na, Mm. tikman natin. Yung rice na fried rice na parang ulam na din ba? Mm-mm. Sorry. Affordable lang yung prices din nila pa, no? Oo. Ikaw, ma'am. Pahingi ako ng mga seafoods pang. Sige. Thank you pa. Ah. Ang dami. Mm. Ingat sa kuha na. Mm. Ulo kasi matinik yan. Thank you pang. Sarap talaga. Bigyan ko ng suka man kasi masarap to. Yan. Scallops. Kain po tayo. Kain po tayo. Yung lasa niya paano sakto lang ba hindi siya maparat? Ano kaya ito mga lagay, no? Sarap yung lasa niya. Pares naman tayo. Anong kuhaan natin na rice? Ito lang? Mm. Itong garlic fried rice? Yan. Mm. Mm. Pahiram ng kuhaan pang. Ito na lang. Yeah. Garlic fried rice. Ito sa, ano, di pares. Sige. Kuha ka ng rice. Ito. Kainin na din natin ito, ma'am. Wow. See you yan, oh. First time lang natin makabone marrow ng ganito, no? Mm. Okay pa. Mahirap kasi dito sa amin yung beef, ma.
Yan. Yan. Rice, fried rice ka pa, Mang. Sige pang. Sarap to. Mayroong ahos, pampawa sa high blood. Yan. Yan. Bigyan kita nito pang. Sige. Beef pares. Wow, mukhang masarap yan, Mang. Ito na. Wow, okay na yan. Sakto na yan? Ito naman. Tara po. Wow. Dito tayo, Mang Sa'yo isang. Excuse me po. Yan. Wow. Daming bunmaro nito, Mang. Okay, hindi ko pa nakuha. Ikuha mo, na. Hindi niya matanggal. Bigyan ko ng suka para wala yung Yan. suka na Ang pinakulat. dami Yan, let's go. Kain na tayo. Gusto ko siyang sulitin pa. Ang sarap niya, grabe. Nilagyan siya ng cheese pa, no? Ang sarap talaga niya. Yan ubos na. Masarap siya lagyan ng kuanong suka. Try mo. Naubos mo na? Naubos ko na pang. Yan. Dito tayo sa beef pares. Yung beef pares, grabe talaga. Ang dami mong kain na kanin ito. Sarap po ng mga pagkain ng Auntie Sabs. Dito naman tayo, Mang. Kung masarap to eh. Wow. Mukhang lambot naman. Muto na nila ko ha. Oh, grabe. Sa iyo to, Mang. Thank you, Pang. Wow, ang laki. Try ko nga. Ang bango niya mo. Lambot ba? Lambot. Barbecue ribs. May mga buto-buto. Kapano? Ang sarap talaga. Yung sauce niya mayroong tamis na mayroong maalat, no?
Parang sakto talaga yung timpla niya ba? Nagbe-blend talaga yung lasa. Super lambot man, pati yung mga buto ba? Nakain. Tsaka hindi sa sunog makita mo naman, di ba? Nakabalot kasi yan sa, ano yan tawag niyo? Foil. Foil. Yung maitim na nakita nyo, mga sauce niya, no? Pero masarap siya, parang yung lasa ng sauce niya, parang chorizo. Parang may pagka-chorizo siya, so maka mayroon talaga tong sugar, brown sugar. Kasi ganyan yung brown sugar, magiging itim yan siya ba? Pag nagluto ka nito. Yung sa chorizo, mang sugar kasi yan. Yung nagiging itim yung kulay ba, pero masarap yan. Nandun yung lasa ba? Para sa akin, mas the best to. Ito, mas gusto ko sa lahat ng mga natikman natin ngayon. Ikaw, alin sa iyo? Akin pa ito. Sarap ito, no? Sarap din yan. Marami mo makakain na rice. Rice ka pa? Marami pa pa. Oh. Dali lang kainin kasi super lambot. Yan, kinamuto na ni amo, wala ni arte-arte kay kuha ni. Kami ramsay nangaon. Yan. Ano, sabi ko nito. Grabe. Sobrang dami yung pinadala niya pa, no? Dinala pala. Anong masabi mo? Masarap talaga yung pagkain nila pa. Diyan na. Isa tayo dito. Kung hindi natin kaya ubusin, mang. Ilang ulam natin yan mamaya. Dami kasi, no? Pero ang sarap niya.
Yan natin ng di kayo kuhan ba? Ngilingig. Nga dugsukang pirakurat. Lagyan mo sa iyo mo. Ang pool mo. Yan, mag-studio shoutout mo na ako habang kumakain pa si Mrs. Nung na ako ng drinks. Sarap. Wow, may ice pa mo. Thank you so much po, Auntie Subs. Shout out the Silio family from Palo Leyte. John Stone Vlog. Naomi from Japan. Brent Ditching. Apilan family from Catalonan Grande, Davao City. Josefina de los Santos from Cavite. Lala Jane Castañas. Daddy Angel, Mommy Wing, CJ and Shobi from GMA Cavite. Kusina ni Mang Crisologo daw. Ito po mayroong channel. Uishi B. Isimar. Hi ma'am, good morning dyan. Mukbanger din po si ma'am po. Mickey Cruz, Juan Bonifacio from Hong Kong. Pick Il YouTube channel. Makulokoys TV. Wild Girl. Edward Troy Stambog. Juan Pinaso. Liza Ninomiya from Japan. Mina Castro. Videl Anjor, ito po, kapitbahay namin. Ay, Videl Jor. Catherine Bual from Taiwan. Stephen Ibanez from Saudi. Duna Prima Aragones from Belgium. Jim Daganato from Germany at shout out sa taga Camiguin Island. Marian Leslie Miliera from Taiwan. Henry Bicoy's channel. Dian Lintuan from UEA. Edita Pastrana from Germany. Monica Tempuroso. Mami Lizelle Vlogs. Ito po, nag-join po siya yung VIP po sa Silver po. Maraming salamat ma'am. Rafael TV, Marites Chua, Isabel Junel Nugas, Sebastian and David Nugas from Sibunga, Cebu. Clay and Kian Vlog, ito po mayroong channel. Gabriel Miguel TV, Runa Smith, Lixi and Lois TV. Gail Ortega from Alcobar, Saudi. Monique and I. Ibon Limput, your number 1 subscriber. Glendel Aranza Mendez. Lloyd Suway Bagyo. Princess Bian Bustamante and Prince Bain Bustamante from Santa Rita, Bulacan. Margie Cañete. Miss Villamor. Laid Family. Happy 4th anniversary, Freddy Bunid at Jane Petalcoren Liabres. Hi po. Giselle Piliano. Advance happy birthday, Maria Atensa from Australia sa August 8. Advance happy birthday po, ma'am. Hungry Zizeng. Tama ba yun? At yan na po lahat, mga ka-studio. Grabe po, ang dami po namin nakain. Ang sasarap po talaga ng pagkain ng Auntie Subs. Maglalagay po kami dito ng link po sa description po para mabisit nyo po yung page nila at saka makita nyo po yung menu nila. Napaka-affordable lang po ng mga pagkain po nila. So yun na po mga ka-studio. Bye for now and kita-kits sa susunod na mukbang. Bye-bye!